Guys, bali busy tayo ngayong araw to. Bali may project tayo na ano, scaffolding, wood scaffolding. So ngayon magkagamit tayo ng jigsaw. So keep on watching guys. Tapos na, talpak na bugoy ka.
Tapos natin. Ayan guys. Ayan natin gawa. Gamit natin yung ating ano, jigsaw. Meron tayong sanding machine. Ayan, vacuum. Marami tayong gamit na tools. So guys, hanggang dito lang ating videos. Bye bye.